What's up guys? Welcome back to my channel. If bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa ating video. So ngayon guys, turuan ko ngayon kung paano mag-add na ads in sa YouTube gamit lang ang iyong Android phone. Okay? Madali naman guys. Anong gagawin natin? Pinpin lang natin itong Chrome. Ito lang tayo sa Chrome. And, search natin. Tapos case, naka-desktop site siya. Okay, pakita mo din. Naka-check to. Desktop site. That's pang computer yung ano niya. Yung design. Tapos na. Ito lang natin yun. And then, picture of picture. Okay, pagdating lang natin yung videos. Which is ito. Then, hanap ka ng videos na gusto mong lagyan ng end screen. Halimbawa. Ito. Mas nang vlog ko. Nalagyan natin end screen natin. Yan. Pwede mamili dito guys. Yan. Napapili naman dyan guys. Tapos, isiset mo lang kung saan ilalagay. Yan. Tapos, pwede. Ayan na, dalaw ko pala. Yan. Guys, save lang natin. Ayan, may green screen ka na. Pero lang natin kadali. Yan guys. Ay, ayun yung mga video natin sa araw na to. Sana naman nakatulong ako sa inyo. Thanks guys.